dann lieber auch. Dave, kahit bukas ipatok ay, wag na mamaya iwag. Pagod dyan. Wala nga, hindi ko na kinakita. Welcome to Payapa Integrated Park. Again to Payapa Integrated Farm. For today's video, pupunta tayo ng Laurel, Batangas to get finger links for our fish pan. So, just a quick background lang. Itong fish pan namin, meron talaga siyang isda for red tilapia and fish. Unfortunately, nung nagkaroon ng Taal volcanic eruption, because of the ashes, nadumihan syempre yung pan, namatay yung mga isda. So, ang ginawa namin, inilisulit yung tubig, binrain, then nilinis namin siya. Tapos ngayon, pinalagyan ulit natin ang tubig, tapos nalagyan din natin ang... maganda ka shot dito na may isda talaga. Kasi habang nasa pavilion ka, maganda siyang tingnan, napaka-refreshing. Parang kahit wala kang ginagawa, pag tinitingnan mo lang sila, nare-relax ka. Para nakakapag-isip ka, masaya silang tingnan. So, kaya, isda. Wow! So, pupunta kami ng Laurel, Batangas ngayon para kumuha. Wala kaming makuhanan pa ng red tilapia eh, tsaka ng koi fish. So, habang wala pa, kasi sayang naman yung pan, bibili na muna kami kahit yung black tilapia. So, samahan niyo kami. Let's go! Kita tayo. Laurel, Batangas. Ang tungo dito ng lemongrass. Ayan, tatanim namin sa farm eh. At ito ang pandan. Yung pandan. Ayan, dadalhin namin to. Nabunot na siya. Iuwi namin. Ayan, kukunin na namin ang fingerlings. Tendaan eh. Green grass. Kami, kukunin na namin. Sinamahan kami ng tatay ko. Ayan. Oh, sarap ng hangin.
Yan na, punta na tayo. Ang ganda dito. Naglalakad tayo sa pila-pila. Ayun na, mga pala isda. Yan. Yan ang mga bisis dito eh, pala isda. May dalawang daan kaya yan? Doon dila eh. Isang tumba ito eh. Ayan. Mga mitra, tapilado pa nyo. Ayan pa kaya yan? Ayan. Ay, nagpatagdag kami na 1,000 pieces. Kaya kukuha ulit yun. Eh, susundan namin. Sa kanya yan eh, yung nakamotor sa ulan. Dito kami sa may pilapin. Pala isda na yan. Sana makita nyo. Titignan namin, kukuha na kami no. Fingerlings, yung additional. Check natin. Ma'am, lahat na niya yan? Ba? Yung lahat na yan? Nakaho, o hindi. Ano kuha na nila? Ano hulihin niyo mga fingerlings. Ayan, transfer na po sila sa plastic. Kung mapapansin niyo po, meron silang plastic container. Diyan po, meron po silang iba't ibang size ng container. Tapos sa bawat container, halimbawa po yun, 100 pieces yung laman, 200 pieces, 300 pieces. Hindi po siya isa-isang bibila. Yan po. Medyo mas maliliit to compared dun sa kanina. Mas malalaki yung kanina. Ayan. Balik na kami sa sasakyan. Ayan na, ang dami na niya. Na may lalagay na rin. Finally, pauwi na kami. Didiretso na kami sa farm para ilagay yung mga isda, mga fingerlings sa kanya. Dito na po tayo sa farm. Fingerlings dito sa fish pan. Pero hindi natin siya tatanggalin sa plastic. Kasi bakit hindi natin tatanggalin sa plastic? Ganda lang muna siya. Yan. Kasi para maka-adapt muna yung mga isda, itong mga sinilya, dito sa bagong temperature. Dito sa temperature ng fish pan. Para hindi sila mamatay. Ayan. So for 1 hour, ano yung gagawin natin para maka-adapt yung mga fingerlings sa temperature ng ating fish pan. Yan. After 1 hour, saka natin sila papakawalan dito para nakapag-adjust na sila sa temperature.
sila for 1 hour para maka-adjust sila. Saka natin papakawalan. 1 hour later. Okay, 1 hour na. So, pwede na natin silang pakawalan dito sa fish pond. Kasi medyo naka-adjust na sila sa temperature nitong tubig sa ating pond. Ayan, pakawalan na natin sila. Live happily sa inyong new home. Ayan. Buhay sana kayo. May pinatira, sayang. Gawin natin sa lahat hanggang sa tinahan na sila. Ayan, ito na magiging bago nilang bahay hanggang sa lumaki na sila. Na sila. Nagsuswim na sila. Go swim, fishes! Ayan. Bukas pa natin sila papakainin. Hindi pa ngayon. So that's all for today's video. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for our video updates. Thank you all for watching!